Hi guys, good morning po sa lahat-lahat po. Good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning. Meron lang akong gagawin mamaya-maya. Guys, may schedule kanina na bumiyahe papuntang Alabang Embassy. Yung aking mga kasamahan. So guys, ang gagawin lang natin, pagbalik nila, abangan ko sila. Ang pagdating nila na galing biyahe sa labas. Tapos mag-sorbe lang tayo ng counting sorbe. Tatanungin lang natin sila kung sino ang kanilang napupusuan na ibuboto nila sa darating na 2022. So ayun guys, bago ko gagawin yan, siya nga pala, shout out pala sa Alas Asin Bataan kay Uncle Tinoy Alaba, sa lahat po ng mga kamag-anak ko dyan sa Alas Asin Bataan. Shout out po kay Insan June Gormati and Gis Gormati. Shout out po sa lahat-lahat. Mamaya papakita ko sa inyo ang kanilang mga ads. At hindi lang yan, lalo na sa aking pinsan na isa na si Ronnie Kayunda. Sa lahat-lahat ng mga taga Kayunda, shout out po sa mga taga Kayunda family. Ronrox Kayunda family, Ronnie Kayunda family, shout out lalong-lalo sa mga family mo, sa lahat-lahat po, shout out. At sa akin naman mga kamag-anak sa Liti, shout out kay Tatay Rudy Paraiso, at sa akin Tatay Junior dyan sa Tagig na Pindan, shout out. In aking stepmother na si Mama Jing Monteman, shout out sa inyo dyan. Stay safe, sana lagi kayo mag-iingat. So guys, lalo na din sa aking auntie, Tia Indit Alaba, shout out po sa inyo dyan sa Bataan, Alas Asin. And Auntie Auling, shout out po sa inyo dyan sa lahat. So sana lagi pong malusog ang katawan natin. Sana mag-ingat po kayo lagi. At ito pa sa ating mabait na kaibigan. Hindi lang kaibigan. Kay Nikki Sulapas, San Pedro Laguna, shout out sa inyo. At ingat din po kayo dyan sa area nyo, dahil bulubundukin din yung area dyan. Shout out na shout out. Stay safe and lagi kayong mag-iingat. God bless. Hi, welcome back to my YouTube channel. Good morning. Good morning, Idol! Kumusta ang biyahe sa labas? Okay naman, Idol. Masyado maulan. Okay. Pero nagawa naman ang ating trabaho. Nagawa naman. Ayos naman, Idol. Okay, very good, very good. Sa year 2022, sino ang ating iboboto? Okay mga idol, sa darating na 2022, sino ang ating napusuan na dapat ating iboto? Noy! Ang ibubuto ko si Christopher Losabio, magaling na presidente yan. Adik. Sa lahat ng mga corruption, sigurado yan. Automatic yan. Wala, puro sila salita. Puro puro mga matalino. Sila muna. Pagdating ng eleksyon, malalaman mo ang boto ko kung sino. Sino ang ating iboboto sa darating na 2022? Sa darating na eleksyon bay, lahat ng tumatakbo na presidente bay, di Takbo lang. yan magsisi sa akin bay.
Bakit? Iboto ko sila lahat, bay. Matalo man o manalo, hindi sila mag-pili sa akin nga. Bakit hindi sila minuto? Ito, malapit na to parang si Freddy Aguilar na rin to. Ito mo. Lista na to. Si Cristo yan. Si Jesu Cristo. Ano natin? Sino natin iboboto? Mr. Panboy, Dating de los Reyes. Yan. Sino ang ating iboboto sa darating na 2022? Nainay sa akin. Kasi yung sinainay, tuwid na. Nadaan eh. Dagdag sa sahod. May dagdag na sahod. Si Duterte wala eh. Gutom, puro pandemic yung inaabot natin, puro lockdown. Ambot sa langaw. Ikaw, bossing, sino ang ating iboboto sa darating na 2022? Wala. Wala pang desisyon. Wala pang desisyon. Wala pa silang plano eh. Pag may plano na sila yun, makapag-desisyon tayo. Kung sino ang dapat natin Pero iboto. malabo pa rin, plano lang eh. Okay, kailangan lang natin maging matalino talaga, no? Okay, maraming thank you at maraming salamat pa. Okay, bye. Ano yon? Anong English bay sa isdang lipad, bay? Ang alam ko, napanaginipan ko pa kagabi ito, flying saucer at saka flying fish. Ayun. Sakto yan, bay. Saranggola yun, bay. Siya ako lang labas ng bay. Saranggola sa dagat yun, bay. Ano? Yan ang tawag na isdang mababa ang lipad. Meron palang ganon. Oo, kala nila, kanapati lang kasi may isda din.